Simula sa November 5, kasama na rin sa babakunahan sa Angeles City ang mga 12 hanggang 17 years old, batay sa atas ng alkalde ng syudad na si Mayor Carmelo Pogi Lasatin. Isasagawa ang pagbabakuna sa pamamagitan ng sundo bakuna sa barangay ng city government. Dagdag pa ni Lasatin na target tapusin ang vaccination sa mga menor de edad mula sa 33 barangay sa loob ng 10 araw. Ipinaliwanag din ng alkalde na magkakaroon ng schedule bawat barangay para sa pagbabakuna. Sinabi naman ni IC Calagwas, ang Chief Advisor at Chief Implementer ng vaccination program ng syudad, oras na mailatag at matapos ang guidelines at scheduling, iaanunsyo ito sa Facebook page ng City Information Office. Sa mga minor na tatanggap ng bakuna, dapat daw kasama ang kanilang magulang o legal guardian. Kung kabilang naman sa comorbidity group o may kasalukuyang health conditions, dapat may medical clearance mula sa doktor. Samantala sa Sundo Bakuna Program, libreng service ang handog ng city government at idinadala mga Angelenyo sa 2 mega vaccination sites. Ito ang City College of Angeles at Angeles City National High School. 6 na bus at 10 jeep ang ginagamit para rito. Samantala, as of October 28, 247,932 na ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa syudad, habang 170,861 naman ay fully vaccinated na. Jennifer Salenga, CLTV News.